Sa World Health Organization, mahigit kumulang 703,000 na katao kada taon sa buong mundo ang sumusubok na kitili ng sarili nilang buhay. I couldn't understand it, but it somehow taught me that if I try to commit suicide, I will get out or get away from the consequences, for example, of failure. In my life, I have tried to commit suicide 7 times for various reasons. Kasama po natin ngayon si Brother Paul De Vera. Magandang gabi po. Kaya natin inimbitahan si Brother Paul kasi very rampant ngayon ang suicide, especially to the young generation. Yes. Hindi lang dito sa Pilipinas, but all over the world. Yes, and actually, it's the second leading cause of death For young people, for young people. you did it 7 times. You attempted. Yes. Pero if you will think about it, pagbabalikan natin yung childhood mo, achiever ka, you're magna cum laude, summa cum laude, such a bright student. Paano nagsimula yun? Na-form kasi sa akin, Tony, yung takot eh. Growing up, alam kong mataas yung expectation sa akin. Never kong sinisi yung nanay ko for this, but this was a contributor to that. Na kunyari, uuwi akong may mali ako sa quiz. Mapapagalitan ako. Parang pinupush niya ako to excel. And hindi ko yun minasama. Kasi feeling ko na gumagaling ako. Nagiging seryoso ako. So, sobrang takot ko na uuwi na may mali sa exam. So, laging perfect? Dapat lagi akong perfect. Dapat lagi akong Kaya bibo. top 1. Kaya laging top 1. So, nag-umpisa yun, siguro grade 4 ako. For the first time in my life, naging top 3 ako. Pero takot ako na mapapalo ako, mapapagalitan ako. More importantly, takot akong mapapahiya siya. Kasi all the while, naka-imprenta yun sa school paper eh. Top 1 ka palagi. Lagi naka-highlight yun sa bahay namin. May koleksyon ng nanay ko nang ginugupit niya yan. At that age, medyo aware ako dun sa concept of suicide. Kasi Bakit? napapanood ko yan sa yung mga palabas sa TV na reenactment, mga drama-drama. Nakakaroon ako ng idea. So, pag uwi ko ng bahay, sinabit ko yung sarili ko. Tumungtong ako sa ng kama. Sinabit ko yung sarili ko sa Grade 3, grade 4 Grade ka 4. niyan. musmus talaga. Tumalon ako, akala ko pag sinabit ko, big T na yon. Eh syempre, ang curtain rod namin sa bahay, mahuna. Bumagsak ako. Pagtalong ko, bugog. Akyat yung mga, kapamilya, mami ko, daddy ko. Ano nangyari? Ganyan. Sabi ko, umiiyak ako. Top 3 lang ako. Sabi mo? Sabi ko, habang nakatali yung kurtina sa akin. For the first time in my life, niyakap ako nung nanay ko, anak, kahit anong top, mahal kita, ganyan-ganyan. Because of that, siguro na-realize ko, kung ayokong mapagalitan, kung ayokong mahirapan, kung ayokong magka-problema, hindi ko naman alam na pag nag-suicide ka, tapos lahat eh. Kasi ang nakita ko, nasi-save ka, naliligtas ka pa. Parang nagbago yung reaction kasi. Nagbago yung reaction. From galit na galit, nung nakita niyang parang magsusuicide ka, hindi na okay na. Oo, ganyan. Yun ang naging effect sa'yo. Tapos na-train yung utak ko na gano'n. So parang naging siya eh. Escape route ko siya, at the same time, manipulation. That's how I manipulated the People. situation. And people as well. Oo, to get what you want. To get what I want. Pero after nangyari yun, nung nakita ng mami mo na you almost ended your life at a very young age, hindi ka ba niya inupo? Wala bang heart-to-heart na nangyari after that? Meron, kinausap ako ng mami ko, sinabi niya, anak, hindi ko naman hinihingi sa'yo na mag-top 1 ka para sa akin. Yung kagustuhan ko mag-top 1 ka is para sa'yo yun. Ginanon ako ng nanay ko, huwag mo isipin na kailangan laging perfect, ganyan. Nag-adjust na siya ng parenting. Kasi nakita din niya yung kind of pressure Tsaka that yung was effect applied. sa inyo. Yung effect sa amin na competitive kami. Hindi pala healthy. Oo, Mentally. mentally. Nung nakita and niya yung... emotionally. So, nung nag-heart-to-heart kayo, hindi mo pa rin na-gets yung concept na, sige, hindi ko na uulitin to. Hindi ko na-gets. And this, kahit na lumaki akong Christian. I mean, pinapatong ako sa lamesa, bata ako. Magre-recite lang ako ng Bible verse. Ganyan. So kahit na ganun, parang yung valuation ko of my life, very very disposable. So basta maapektuhan ng relationship, maapektuhan yung hiya ko, ganito, ganyan. Trabaho, ganyan. Laging yun yung nasa isip ko. Naku, nakakahiya. Gusto ko na itong tapusin. Nandun yung thought na yun. And that prevails even
in this generation, pag nag-iisip ng suicide, ganun yung parang wala na akong tatakbuhan eh. So, hindi ko na kaya to. Tapusin ko na lang. So, ever since, yung parents ko, nakikita ko na talaga na may problem eh. Yung family. We look like a solid family, pero laging in conflict yung mom and dad ko growing up. Pag nag-aaway sila, lagi kasi akong referee eh. Kasi ako yung panganay. So pag nag-aaway sila, nagsisigawan, humahablot ako ng kutsilyo sa kusina. Tututok ko sa tatay ko, tapos tututok ko rin sa akin. Ganong dynamics yung meron kami. So, flawed na yung family setup. And then nung high school, ito medyo weird kasi iniimbita akong ng mga kaklase ko na sumama sa isang camp. Science ka? Science camp. Tapos kinausap ko sa nanay ako nagpapaalam eh. Kinausap ko yung nanay ko. Sabi ng nanay ko, wag. Kasi first time yon sa buong buhay ko na pupunta ako sa isang lugar na hindi sila kasama. Magka-camping. Oo, magka-camping. Tinanong ko yung tatay ko, Daddy, camping to, di ba ginagawa naman to yung mga lalaki, ganito, ganyan. Oo, tanong mo sa mami mo, ako payag ako. Mami, payag si Daddy. Hindi nga ako payag. So ginawa ko, kinausap ko yung mga kaklase ko. Sabi ko, hindi ako pinapayagan, wala daw kaming pera. Pero hindi naman yun yung dahilan. Nag-ambagan yung mga kaklase ko. Tapos binayaran na yung registration ko. So umuwi ako, sabi ko sa nanay ko, Mami, bayad na. Wala na tayong magagawa. Pupunta na ako kasi nag-contribute sila. So masakit yun sa nanay ko. Parang, sige, bahala ka. Ginawa mo yan, okay, sige. Di siya at peace. Ako, parang feeling ko, okay lang. Pero in that camp, na-rape ako ng teacher na hindi ko teacher. So, Lalaki. Oo. Yung barkada ko, nagmamatapang kami, sabi namin, kami lang ang magte-tent sa camp na to. Lahat sila natulog sa parang house. Nag-tent kami. Doon ko na-encounter yung teacher. Kasama mo yung mga classmates mo. Lumabas yung kaklase ko para mag-charge ng phone doon sa bahay. Tapos yung teacher, pumunta siya doon sa harap ng tent. Kinakaukausap niya ako. Ako magalang akong tao. Bibo akong tao. So pag may nakikipag-usap sa akin, I try to interact. Ganyan. Pero nung nakikipag-usap na siya, medyo bastos na yung topic. Medyo parang may plano siya. Kinakabahan ako kasi unti-unti, parang tinusubukan niyang pumasok doon sa tent. Sa isip ko, naku, medyo bastos na yung topic. Siguro lalabas na lang ako para hindi ako cornered dito. Yung paglabas ko na yon, hito kita sa signal. Nasasama ako sa kanya. So, paglabas ko, hinawakan na niya ako sa balikat. Nilakad na niya ako papunta doon sa medyo gubat na part. Tapos minoles ka na Tapos niya. doon na niya ako minules. Hindi ka sumigaw, hindi ka umiyak, hindi ka lumaban. Hindi, I was shocked. Alam mo, ganun pala yun yung mga, di ba kapag tayo nanonood tayo ng mga rape stories, nagigets natin yung feeling ng mga kumukutya sa kanila na parang, bakit hindi ka sumigaw? Lalo na ako, alam mo ba, after nun, nung sitwasyon na yon, nagsumbong ako sa teacher, etc. Tinry naming itago sa parents. Ako lalo na. Kasi alam ko hindi ako pinayagan eh. So ayokong sabihin na nangyari sa akin yun. Pero when I got back, sobrang sabi ng mami ko, kaya pala tahimik ka nun. Wala akong kibo sa bahay. Kasi nga nasa isip ko na may nangyari sa akin eh. Parang it lasted for a week until na-confront ako tapos sinabi na the teacher denies that he did that. Nagwala ako sa school. Doon pinatawag yung nanay ko at doon siya ni-reveal ganito yung nangyari. I tried to deal with it. Ito yung weird. Kasi in that situation, hindi ko naisip magpakamatay. Siguro kasi ang inisip ko, I'll make something good out of this. So right after that incident, ano yung nabago sa'yo? When we moved to the church that I'm currently in, CCF, doon ko na-realize na hindi porket na-rape ka, tapos na. Na God can make things new. That God can give you a fresh start. So to me, it was hope na parang, sige, nangyari to sa akin, pero I'll turn things around. So because of that, I stepped up in leadership. I stepped naging up active ka sa youth ministry. Youth ministry, pati student government. Naging presidente ako ng student government. Tapos it was a story to tell na this guy, he was raped
But now he's achieving things. So to me, that gave me a sense of fulfillment na na-overcome. Oo, so Na-overcome. parang iisipin mo, okay na. Okay na ako. Oo, yun ang naging testimony ng buhay mo. Yes. So you would think na okay na lahat. Pero nandun pa rin pala yung suicidal tendencies Yes. mo. Nandun pa rin siya. Nung college, I was so focused on the self eh. Na parang nakita ko na yung achievement, yung kaya kong gawin. Kinarir ko na. College, pasikat ako. Hanggang sa graduate ako, summa cum laude. Isa ako sa mga unang nagkaroon ng trabaho in our batch. So, nalimutan ko si God. Parang pakiramdam ko, I made myself. At that time, ang mindset ko, pagka-graduate ko, trabaho lang akong konti, papakasal na ako. Ganyan. Ang ginawa ni Lord, nakipag-break yung girlfriend ko sa akin. Doon pumasok ulit yung suicide. Binitin ko yung sarili ko. Yun na. Pagtalon ko, nasakto naman, kakarating lang ng kapatid kong babae. Galing party. Pagkasabit kong ganyan, Kuya! Sigaw siyang ganyan. Binuhat niya ako, tapos lumuwag yung tali. Because of that, siya na nagsabi sa parents ko. Nakita ko si Kuya magpapakamatay. Ganyan. So, baka may nangyari. So, nalaman na nila na baka break na. So, binaby ako ngayon nila. Again, at that point, hindi pa rin namin naiisip na the suicidal tendencies, it had to be consulted with someone. Dapat kang magkaroon ng psychologist, psychiatrist, Oo, diba? Doktor. kahit counselor, ganyan. And then eventually, naging decision ko was to balik ako kay Lord. Sabi ko, Lord, sige, hindi na rin naman ako makakatakbo, palayo sa'yo. So, lalapit na lang ako. So, eventually, as I was working in advertising, I had this heart na parang, Lord, gusto kong magsilbi sa'yo. Tawagin mo ako in full-time ministry. Pero wala. Hindi ako kinokol. So, ginawa ko, kahit sa anong advertising agency ako nandun, nagba-Bible study ako. So, eventually, pinag-full-time na ako. So, tinawag ako full-time, tinanong ko mami ko, Ma'am, pwede ba ako mag-full-time? Eh, sabi ng mami ko, alam mo, anak, dati pa alam ko na kay Lord ka. Kasi sabi, sa Bible kasi meron yung panganay mo, bibigay mo kay Lord. Eh. Di ba? So parang, sige anak, ito na yung offering ko. So parang, that was the sense of a church. Silbi ka sa church, Yeah. offer mo yung life mo. I was pastor in training at that time. Oh, ayan na, Ayan magpapastor na. ka na. Pastor in Ito training. na talaga. I was so focused on the ministry and the title itself na, uy, pastor, ganyan. So, ang dami kong na-miss out. Hindi ko napansin na may marital conflict na yung parents ko at that time. Pero dahil tutok ako in what I do in the church, hindi ko na nakita yon. Hanggang dumating yung point, tumawag ang nanay ko sa akin, tapos sinabi ng mami ko na, anak, umalis na ako. Wala na yung gamit ko sa bahay. Hindi ko pwedeng sabihin kung nasaan ako. Hindi ko pwedeng sabihin, pero ayoko na talaga. Sorry, patawarin mo ako. Ikaw na lang ang So may bilin pa yung nanay ko. Ikaw na lang ang magsabi sa kanila. Eh, parang sa puso ko, naiintindihan ko yung bakit hindi na kinaya ng nanay ko. Pero in my mind as well, parang paano ko to ibabalance? Pastor in training, broken family, ang daming problema, discipleship, etc. Tapos may relationship pa akong pinapursue. Parang feeling ko, hindi ko siya kayang... Sobrang dami. Sobrang dami. Sa journal ko, I was doing Bible study, parang ang pakiramdam ko, galit si Lord sa akin. Kaya lahat nangyayari tong mga bagay na to. Kaya lahat ng relationship nasisira, feeling ko galit si Lord sa akin. The day before I committed suicide, I was reading this passage that said, be of sober spirit. The devil prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Nung nabasa ko yung verse na yun, tinigil ko yung quiet time ko. Sabi ko, totoo nga. Sobra kong down na down ako. Sabi ko, ayan na, Lord, binibigay mo na ako sa devil. Wala na, na-depress na ako. Sana tinawid ko. Kasi sa susunod na verse, pinangako si Jesus Christ dun eh. Sinabi, but I will hold you. I will support you. Ganon. Pero tinigil ko na. Tapos yun na, nag-blackout na ako. Yung girlfriend ko at that time, na asawa ko na ngayon, nasa Singapore siya for work. Tapos, nagkaroon kami ng konting away din. Naging clingy ako, yung parang, sagutin mo yung tawag ko, sagutin mo yung tawag ko. Eh, hello, nasa Singapore siya, nasa Pilipinas ka. So parang,
Hindi ko alam kung ano nangyari. Basta bumangon ako, so maybe around 4:10 a.m., nag-big tea ulit ako. Ito, this time, Tony, wala na akong tungtungan, wala lahat. Sinturon lang gamit ko, hindi pa ako nag-isip kung kaya ng sinturon or basta sinarado ko siya sa leeg ko, sinabit ko sa hagdan. Tapos siguro dahil weak yung body ko, nakatulog na lang siguro ako. 4:30 a.m. bumaba yung kapatid ko para maligo. Pagbukas niya ng ilaw ng banyo, sabi niya, parang may nakatingin sa akin. Oh, shocks. Pagtalikod niya, yun, nakita niya ako. So, the description was, my tongue was out. And then I peed already. Nagsisigawan na sa bahay, bumaba ang tatay ko. Tinanggal nila ako doon sa pagkakasabit. Ang sabi ng tatay ko, ang nasa isip daw niya habang tinatanggal niya yung sinturon sa leeg ko, sa morgue na niya ako dadalhin. Nalaman ng buong church na nagpakamatay si Paul de Vera. Pag niisip ko yun, nakakahiya. Oh, kasi nagpapastor. Nagpapastor eh. Ha? Ganun yung reaksyon nila. Si pastor? Si pastor, nag-ano, ganyan. Bakit? So, pero wala akong kamalay-malay. Oo, kasi Relax na relax ako doon, di ba? Oo. So, Silang nagkakagulo. silang nagkakagulo, pinre-pray over, ganyan. Sabi ng doktor, pag nagising po siya, gulay na lang siya. Hindi po siya makakalakad, makakasalita. Makina na lang yung bubuhay sa kanya. Kasi matagal siyang walang oxygen, parang ganon. So sinabihan na nila yung kapatid ko. Yung kapatid ko, hanggat tumitibok yung puso ng kuya ko, ilalaban namin yan. Nilaban. I was days in the ICU. Then siguro after 3 days, dumilit akong normal na tao. Nagsasalita, pero may amnesia ako. Hindi ko naalala kahit anong nangyari. Basta ang naalala ko, isang araw, siguro last week ko sa ospital, nagising ako. Tapos yung pagdilat ko ng mata ko, naalala ko lahat. As in, pagdilat ko ng mata ko, yung hinga ko, kasi naalala mo kasi naalala ko, parang, naku, ginawa ko to, ganito. Nag-suicide ka, ganun. Suicide ako, hiyang-hiya ako. Sobra kong hiya noon, Tony. Habang umiiyak ako nakaswero ko, tas alam ko may tali pa ako eh. Kasi pag suicidal, lahat na nakatali ang kamay mo para hindi ka magsasaktan yung sarili mo. I was already speaking to God. Sabi ko, God, sorry. Sorry sa ginawa ko. Pero tinatanong ko rin si God. And the suicidal me was conversing with God. And I was telling God, ba't di mo pa ako kinuha? Kasi pakiramdam ko, kung mabubuhay ako, tapos ang bit-bit kong kwento ganito, nakakahiya. Napahiya kita, Lord. Napahiya ko pamilya ko, napahiya ko sarili ko. Sana kinuha mo na lang ako. Nagpe-pray ako kay Lord. Sabi ni Lord sa akin, hindi, binuhay kita for a reason eh. Sabi ko, Lord, hindi ko kita yung reason. Kasi ibig sabihin nito, tanggal ako. Hindi ako pastor in training dahil sa ginawa ko. Napahiya ko yung buong church dahil sa ginawa ko. Napahiya ko yung pamilya ko dahil sa ginawa ko. Sirang-sira tayo, Lord. Natanggal ka ba talaga? Oo, tinanggal ako sa pagiging pastor in training. Nung time na yun? Nung time na yun. Tapos ang ginawa, yung senior pastor namin, si Pastor Peter Tanchi, sabi niya sa akin, oh, why don't you work here? Mag-assist. Eventually, kinuha niya ako mag-assist sa kanya. Ang trabaho ko, Tony, with all the achievements that I had in advertising. Summa cum laude, yes. Summa cum laude, ganyan. Blah, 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 blah. Ang naging trabaho ko para sa boss ko, dahil nga wala pa akong tamang pag-iisip, ang naging trabaho ko ay tagakuha ng tsaa. Paul, get me tea. Kukunin ko yun, dapat perfect yung tsaa. Tapos sa isip ko, Lord, dati naman ang galing-galing ko ha. Ngayon tagakuha na lang ako. Pero sabi ko, Lord, titiisin ko. Kasi sabi ko, kung binuhay mo ko at nilagay mo ko dito, ibig sabihin gagamitin mo. So Lord, kahit di ko naiintindihan, kahit Lord, parang pakiramdam ko, kasiraan nito, titiisin ko. Kasi para sa akin, gamitin mo na ako, Lord. Sayang naman yung life extended, iyon na ako. So kung magtitimpla ako ng tsaa, my whole life, gagawa ako ng pinakamasarap na tsaa. Magbubuhat ako ng bag, bubuhatin ko lahat ng bag. So doon pina-experience sa akin ni Lord na we are all broken people. So you don't stand there thinking you're above someone else. Lahat tayo basag. So sabi ko, Lord, tatanggapin ko tong kwentong to na basag ako, sira ako. Kasi broken vessels eh. Di ba yun yung goal
God uses broken vessels, people with, ganyang stories, para lumabas lalo yung grace ni God. So, wala kang iba pong mamalaki. Wala kang pagmamalaki. Alam mong lahat ng meron ka, galing lang sa Kanya. Oo, Pinahiram grasya. lang sa'yo. Grasya lahat yun. Grasya lahat yun. Ganun nga kaganda yung story. When He uses you, Yeah. He uses the brokenness. Yes. And di ba? For His glory. For His glory. Si Claire naman, kasama natin, kasi siya yung last na nag-message kay Paul before he committed that last suicide that really changed his life. Ang nangyari nun was, di away kami. Sakit ng mga sinasabi ko sa kanya. Pinatayan ko siya ng phone. Ang huling sabi ko, okay, I'm coming home the next day. Fetch me, and then let's talk. For now, let's not talk muna. So I turned off my phone, just I slept. And then after that, the next day when I woke up, pagtingin ko sa phone ko, I got a text at 3 a.m. that said, I love you, Claire. Yun na lang yun. Ano na-feel mo, nakuha mo yun? Wala. Akala ko hindi lang siya makatulog kasi nag-aaway kami. Wala ka na-feel na parang may mali Wala dito. pa. Kasi ang understanding ko, magkikita naman tayo later. Diba? So, punta ko airport, ganyan. Tapos, walang mga 8 o'clock, 9, 10. Sabi ko, walang text Imposible. Tapos I was calling him. He wasn't answering. And then maya-maya, a friend of mine from church called me. And then she broke the news to me. Tapos nung time na yon, iyak na lang ako ng iyak. From Singapore to Philippines. Sa I was flight. just crying. Yes. Iba rin yung guilt, di ba? Yes. Iba yung sadness, iba rin yung Ang shucks, sakit. baka kasalanan ko Oo. yung last kong text, Yes, di ba? yes. And then, when I went to the hospital, pinabangan ko siya, nabantayan ko siya sa ICU. Pero the family, they could have opted for me to not be there anymore. Pero parang nakaka-help daw yung voice pag in coma ka. So kinakausap ko siya. Nag-sorry ka Oo. while he was sleeping. Yes, yes. Niiyak ko lahat. And then, 3 days after, he woke up. Nakilala ka niya? No? Hindi mo siya nakilala? Ano eh, Para pala to yung amnesia girl talaga. Parang idol ka yata namin. Hindi, kasi gano'n naman yung story ni John Lloyd. Doon siya yung gumising, hindi na niya ako kilala. Nung siya yung na-hospital, sabi ko, hindi na niya ako kilala. ba to? Siya yung naging totoong amnesia eh. So gano'n, hindi ka talaga, Hindi. Tapos at tingin ko pa sa kanya, siya yung girlfriend ko nung college. So tiniis din niya yun. Oo Bawal siya. eh. Pero syempre alam niyang hindi siya yung naaalala ko. Oo. Gaano katagal nag-last yun? I think that went on for 4 months, 5 months. Ang question ko, paano nag-mend yung relationship after that incident? Paano nag-heal doon? Eventually, kami na yung nag-usap. At that time, I was taking medications. So part of the read ng doctor sa akin is kailangan i-manage kasi may tendency ako to be bipolar. Pinag-usapan namin yun. Ito yung estado ko, paanong relationship natin. We had to draw certain lines na kunyari, pag napapansin mo akong ganito, wag mo akong babyhin. And she took it upon herself. So may mga times na during the relationship, parang kapag nagdadrama ako or nagte-threaten ako na magsusuicide ako or ibabangga ko yung car ko, bababaan niya ako ng phone. Titiisin niya, syempre, ang concern niya, hala, paano kung ituloy nga? Pero titiisin niya para hindi ma-baby yung habit ko of threatening myself to get what I want. To this day Planangin. ba may ganun tendency Wala ka na. pa rin? Wala na, By wala God's grace. Now that you're married, may fear ba on how you will raise your kids? Siguro one concern is yung it can be generational. In a way, hindi lang siya spiritual sense, the environment itself. Because you grew up like this, most likely, you will do the same to the next generation. For example, as parents, hindi kami pwedeng mag-away sa harap ng bata. Kasi pag nakikita ng bata na nag-aaway yung parents, pakiramdam niya, broken na tao siya. Kasi yun ang na-feel mo. Ganun ako lumaki. Kailangan we're always on a united front pagdating sa bata.
One mistake na hindi mo gagawin sa anak mo, tingin mo? Kung magkaanak kami, hindi ko paparamdam sa kanya na kailangan niyang i-validate yung sarili niya. Kailangan maramdaman niya na mahal ko siya. Kahit ano siya, kahit anong mangyari sa kanya, kahit anong gustuhin niya sa buhay niya. Basta ang stand ko, piliin mo si Lord palagi. Doon ka lang. Kasi kapag kay Lord ka, kahit anong mangyari sa buhay mo, hindi ka niya papabayaan. So what do you want people to get from your story when you share it? Sa akin, I'm always for revival. Yun yung parang heart mission ko. Revival of hearts. Yung umabot ka na sa puntong walang-wala kang pag-asa. Yung umabot ka na sa punto na talagang feeling mo, sirang-sira ka na. Katapusan na. Katapusan na. Gusto ko, when they look at my life, they will see na, grabe, kinaya pa. Kinaya pang bumangon. After 7 attempts. After 7 attempts, ginusto pang mabuhay. Nagpakasal pa, di ba? Living with judgment also. Living with judgment. Minsan nagpipreach ako, tapos pagka-preach ko ng Sunday, may magpi-PM sa akin. May mga bashers. Tapos yung sasabihin, Babalik yung dati. ibabalik yun dati. And sa akin, ang tinatakbuhan kong memory verse sa Micah. Ang sabi doon, rejoice not over me, O my enemy, for when I fall, I will rise. So hindi yun ang katapusan ng kwento ko. Hindi doon nagtatapos yun. Ang Diyos lang ang pwedeng magsabi kung kailan tapos ang kwento ko. So hanggat buhay ako ngayon, hanggat buhay ako, at ngayon magkatuwang kami ni Claire, while we're still alive, while we're living this life for God, whatever the story is, sa buhay naming mag-asawa, sa buhay naming individual, puturo kong tao sa Diyos. Kasi doon ko lang malalaman na may purpose lahat ko. Yung pinagdaanan ko. May matutulungan akong iba.